Sana magustuhan mo tong regalo kong ginto. Dami mo pera, balong ah. Tanda ng pag-ibig ko sa'yo. Huwag mong wawalain yan ah. Yan lang ang tanging kayamanan ko sa pamanan ng aking lola at lolo ko. Balik ka na. Bakit? Pamana ka na sa'yo. Hindi, pamana. Ano balaw? Oh. Dito Matante kung kunakaw nga may kadwa nga pasit na pinagarim ko kanyanan. Oo na. Oh, gwapo na eh. Kapay dito. Ayaw, di ma. Nakakiltabos mo na pa yung kansamot di makiar utisin. Haan? Ha? Haan? Binulog ko. Ala, sumulutan. Awan tila hita. Nga managbabain ti babae. Uy. Tandaan din ah. Ika pagputa din di mo. Baka si kapit man nervyos. Nervyos ak taggergerak ni. La, kabugam ta di mo. Kayak dito ko nam. Kayang-kaya pa. Apay kasta. Sige, mami sabay. Kayak dito ko nam. Sige. Hek na daw. Sige, kaya. Dan. Pangaroon. A few moments later. Di ka nangalapan nyom? Nalipat. Nana. Gwapo ta poromanan. Sumbatan na kanyan istatan. Ano ko na? Sapag na kumaangkat. May kadwa nga pinagaram ko kanya na dito yan. Well, tiwala na kanya. Well, 100% dito. Dito dyan. Magkakiba-kiba, masidagta. Kadagta? Dito ni. 1 hour later. Itong pangalawang panliligaw ko may bibigay ako sa iyo, Janice. Oh my God! Wow! Ano naman to, balong? Baka renta na naman to mga to ah. Hindi, binili ko sa ano. May nagpadala kasi sa akin. Sa'yo? Pinadala? Oh. Pasukat nga kung bagay sa... Itong bigay ko sa iyo, na singsing. Huwag mo sanang wawalain. Pag tinanggal mo sa daliri mo to, parang binaliwala mo na ang aking pag-ibig sa iyo. Suot mo. Wow! Sweet view. Ang liit ka! Ang pentas na to, sana wag mong tatanggalin sa leeg mo to. Tanda ng aking pag-ibig ko sa iyo. Ayusin yung balong. Oh my God! Wow! How sweet! Sakay kiligin balong. Naks. Bagay ba sa'yo, Janice? Kung tinatanong mo balong, ikaw tumingin. Bagay nga. Bagay ba? Nag-import ako kahit wala akong pera na pambili. Kumayad ako as labor. So ikaw hindi renta to ha? Hindi, nagtrabaho rin ako sa sa construction para mabili ko naman yung bibigay ko sa iyo. May isa pang ibibigay ko sa iyo. Sana magustuhan mo tong regalo kong ginto. Dami mo pera, balong ah. Tanda ng pag-ibig ko sa iyo. Huwag mong wawalain yan ah. Yan lang ang tanging kayamanan ko sa pamanan ng aking lola at lolo ko. Balik ka na. Bakit? Pamana ka na sa'yo. Hindi, pamana. Para hindi ka mawala. Sana lagi nandyan ka sa tabi ko. Pangatlo na to. Last na yan? Last na tong ibibigay ko sa iyo. Sana hindi ka tumakas sa bahay niyo na pagtaguan mo ko. Wow! Pampaswerte. Hindi porket tinanggap ko to makukuha mo na yung sagot ko ha. Gusto ko
Pahirapan muna kita. Ngayon na. Wow naman! Wow! Wow! Wala akong maghintay sa anong ipapagawa mo sa akin. Gusto ko, pakainin mo yung mga alaga naming kambing. Kumuha ka dun, Balong. Yung dahon ng saging. Gunggo ng kidita na, gayayat ka. Tatan. La, gunggo ng kidita, isang dunda ka, nakita kalding ita. Amat lang malat na. La. Ulo pa no. Isang dunda ka tayo na. Me! Me! Me kayo! Labi 5 hours later. Hindi pa yun tapos, Balong. Pati yung mga pato dun, no? Ano, kaya mo pa? kaya ko po. Sige, Balong. Panindigan mo yung pagmamahal mo sa akin. Anak kayang pay? Kaya. Ano pa, Janice? Ang ipapagawa mo sa akin? Magsibak ka ng kahoy dun, no? Magsibak ng Last na kabon? yun. Last na to? Kaya kong magsibak hanggang magdamagan. Umaga hanggang gabi. Para lang mapasabot ko ang matamis mong oo. Ayaw, di ba? Balong! Hindi mo naman alam magsibak. Kaya yan. Ganyan ba? Kaya yan. So, Galit ka ata, Balong, eh. dyan lang pagdato. Ang sexy mo Hindi na ako nagbabalong, Balong. Sexihan mo ka. Eh, Naibus pag nalaalak sa matang ko. Ha? Kayam? Ke salut-salut mo JJ ayat na. 8 hours later. Ano, Janice, nagawa ko ng lahat. Hindi pa, Balong. Balik ka na lang sa ibang araw. Kulang pa yan, eh. Kung yan lang gusto mo, babalik uli ako. Ita, Nawanti anos na talaga. awan titakke. Tagarod minuman, nagsakit. Ang tagaro din balong nagsakit nga talaga. Anay, anay, puso, anay, na saem, na ut-ut, laumay,